Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Breaking news mga pre, Mark Magnifico Magsayo panalo via KO. Sobrang ganda na naging laban nila mga pre. Unang nakakuha ng knockdown si Magsayo sa unang round, pero nakabangon agad si Ceja. Tuloy ang napakagandang bakbakan. Sa mga sumunod na mga rounds nakabawi na si Ceja. Panay ang mga patama nito at pagiging agresibo. Punterya ang bodega ng ating pambato. Parihong tumatama ng mga solido ang dalawang mandirigma, pero mas makamay itong si Ceja. Panay katawan ang pinupunterya at makikita sa laban na panay atras na lang itong si Magnifico. Kaya sobrang kumpiyansa si Ceja na paubos na ang hangin sa bodega. Sobrang agresibo nitong Meksikano mga pre, umaabante. Kaya lamang si Ceja sa mga patama. Kaya sa huling segundo ng round 5, natamaan sa panga si Magsayo at bagsak ito. Nakabangon pa siya at buti na save by the bell pa siya dito. Tuloy ang laban sa sumunod pang mga rounds. Patuloy sa pagiging agresibo at sa pagiging makamay itong Meksikano. Pero sa sobrang kumpiyansa nitong Meksikano, tila nadali siya sa patibong ni Magsayo. Nag-iipon lang pala ng bala si Magnifico para ipatama sa Meksikanong si Ceja. Kaya sa mga huling segundo ng ika-10 round, ginulat ni Magsayo si Ceja at ang buong Amerika sa mga kombinasyong pinakawala niya. Sa pool ang tigasing si Ceja sa panga, tumba ang Meksikano na parang troso. Mga ilang minuto pa bago nagkamalay at nakabangon itong si Ceja mga pre. Panalo si Mark Magnifico Magsayo via KO at napanatili ang malinis na kartada nito. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.